And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung pwede lang ibalik ang oras na gusto niya akong balikan, sana nga binigyan ko na ng tsansa. Hi, DJ Rocky. Itago mo ko sa pangalang Teresa. Honestly, hindi ko alam kung paano ko sisimula ng sulat na to. First time ko tong gagawin. And, eto nga. At least, may lakas ako ng loob para magbahagi ng sarili kong storya. This is my secret file. My secret file is about my Totka. The one that got away. Nakilala ko siya nung college pa lang ako. Itago natin siya sa pangalang Jello. Nagkakilala kami sa mga church activity. That time, lagi na akong sumasama sa kapatid at mama ko na magsimba. Until one day, umattend ako ng church activity. It was a whole day event. Doon ko siya unang nakita. Sa unang araw pa lang na nagkakilala kami, ramdam ko na agad na may ibang kuryente. Yung para bang gusto ko na mas makilala pa siya. Siya ang unang lumapit at kumausap sa akin. Siguro ay napansin niya nga nasa gilid lang ako at medyo mahiyain. Ganun kasi ako kapag hindi ko pa gaanong kilala ang mga kasama ko. At nung matapos na nga ang araw na yun, umuwi akong masaya. Naikwento ko agad sa ate ko. Then he added me on Facebook. Kaya lang that time may boyfriend pa ako. So medyo malabo kami. Until nag-break kami ng boyfriend ko. Sobrang sakit ng heartbreak na yun. Sabi ko sa sarili ko, ayoko na munang pumasok sa relasyon. Panay post ko ng heartbreak quote sa FB. Basta, ang ginawa ko lang that time ay damhin kung ano man yung nararamdaman ko. Of course, with the goal na mag-heal. And then nasundan pa ng nasundan ang church activities na magkasama kami. Nandyan yung meetings, youth camps, church anniversary, at kung ano-ano pa. Nagkakausap kami, pero hindi naman ganun katagal. Naalala ko, bored ako one night. So I posted something na trending that time. It was, heart my status and I will chat you. Then bigla siyang nag-heart doon. Yes, DJ Rocky. Si Jello, nag-heart doon sa post ko. Nung nag-heart react siya, kinilig ako ng sobra. At siya na lang yung chinat ko. At hindi na ako nag-reply sa iba. At doon na nagsimula ang lahat. To make the long story short, naging kami.
Niligawan niya ako for almost a year. Medyo hesitant at first dahil baka masaktan ako ulit. Pero hindi lang ako ang niligawan niya kundi ang pamilya ko. Gustong gusto niya na pasayahin ako. Sobrang okay ang takbo ng relasyon namin. Todo effort siya, very open kami sa bawat isa. Legal din kami both sides. Sobrang okay din ng pagtanggap ng pamilya niya sa akin. Ganon din naman ako sa kanya. Pero kagaya ng ibang relasyon, noong tumagal, may nagkakaproblema na. Graduating ako noon, sinabay ko ang thesis at OJT. Habang siya naman, nagtatrabaho na. Ahead siya sa akin eh. Kahit magjowa pa lang kami, ramdam ko yung tulungan namin kahit financial pa. Pero, yun nga, naging sobrang limited ang oras niya para sa akin. Hindi na kagaya ng dati. At hindi na rin siya halos bumibisita sa akin. O kahit ayain man lang akong mamasyal. At doon ko unti-unting nakita at naramdaman yung mga bagay na ipinadama sa akin ng ex-boyfriend ko. Nangako siya na hindi niya gagawin sa akin yung mga ginawa sa akin ng ex-boyfriend ko. Pero syempre, sinubukan ko pa rin magpasensya at umintindi. Alam ko namang walang perpektong relasyon eh. Pero masakit sa akin ang lahat. May mga hinala rin ako. Pero pilit kong tinatanggal sa isip ko dahil alam ko na hindi niya magagawa sa akin yun. One day, kumain kami sa labas. Kinunan niya ako ng picture. Send niya lang daw sa pinsan niya. Then sabi ko, patingin naman ng stolen shot. Baka ang pangit ko dyan. Baka wala sa angle, love. Di binigay niya yung phone niya. Tapos, pumunta muna siya ng restroom. Natagalan siya. At habang hawak-hawak ko ang cellphone niya, parang may nag-uudyok sa akin na i-check ang messenger niya. Alam kong privacy niya yun, DJ Rocky. And honestly, sa 2 taon namin, hindi ko gawain ang pakialaman ang cellphone niya. Siya naman, he can use my phone freely. At nung pinakailaman ko na nga, ang sakit. Ang sakit ng mga nakita ko. May ibang babae siyang ka-chat. Random chats. Pero, alam mo yung pakiramdam na hindi nga siya nakakapag-message sa akin, laging busy. Tapos sa iba, nakakapag-good morning siya. Sa iba, may conversations. Grabe. Ang sakit. Hindi ako kumain ng order niya sa sobrang sakit. Pinili kong manahimik. Hanggang sa tinanong niya ako kung bakit. Sinabi ko kung anong nakita ko. Tumawa siya. Sabi niya wala raw yun. Pero hindi. Hindi po pwedeng wala lang yun. Dahil meron. Merong sakit na naidulot sa akin yung mga nakita ko. Pinili kong umuwi. Hindi ko siya kinausap. After that day, nagkaayos pa naman kami pero ramdam ko na yung gap. Na para bang hindi na ako masaya. Na para bang ang dami kong gustong itanong. Kaya ba siya walang oras sa akin kasi ibinibigay niya na ito sa iba? Hindi ko kasi talaga inaasahan na magagawa niya yun. Kahit ilang beses niya sabihin sa akin na chat lang yun, wala lang yun. Pero wala eh. Nawala yung tiwala ko. Nasira in an instant. Parang biglang nagbago yung nararamdaman ko. Parang naging sobrang labo ng relasyon namin. Walang oras, tampuhan, ganito ganyan.
Until nag-decide na akong makipag-break sa kanya. Hindi niya na ako pinigilan, DJ Rocky. 2 months. 2 months kaming no communication. Yung sakit na naramdaman ko sa ex ko, times 2 na ipinadama niya sa akin. After nun, naging matigas ako. Ayoko nang maniwala. Graduate ako. Binati niya ako sa grad pic ko. Yes, FB friends kami that time. Lumipas pa ang ilang linggo, nag-private message siya sa akin. Nag-reply ako hanggang sa nagkaroon kami uli ng communication. Gusto niya akong balikan. Pero matigas pa ako noon, DJ Rocky. May sakit at galit pa akong nararamdaman. Nalampasan ko yung 2 buwan na wala siya. Nakabangon ako, minahal ko ang sarili ko. And yes, sinubukan kong maging strong. To the point na pinaniwala ko ang sarili ko na naka-move on na ako. Pero anong masama dun? Mas okay yun. Kesa magpalamon ako sa katotohanan ng nararamdaman ko. 5 months. 5 months siyang nanuyo na balikan ako. Todo effort, pumupunta siya sa bahay kahit di ko pinapansin. Lahat ginagawa niya, dumating sa puntong nagkasakit ako ng ilang linggo. Nabalitaan niya at agad siyang pumunta sa amin. Siya ang nag-alaga sa akin. Kahit may trabaho siya, nandyan pa rin siya. After work, todo alaga. Kung ano-anong mga gamot yung ginawa niya o dinala niya para lang gumaling ako. Lumalala yung ubo, sipon at pananakit ng katawan ko. COVID season nun. Alalang-alala siya sa akin. At andyan lang siya. Inaalagaan ako. Pero yung alagang yun, hindi na palambot ng puso ko. Gumaling ako, matigas pa rin ang puso ko. Hindi ko pa rin siya magawang bigyan ng tsansa. Kahit grabe na yung mga nagawa niya para sa akin. Pati mama ko nabilib na sa kung paano ako alagaan at mahalin ni Jello. Pero ako talaga yung nagmatigas. At ngayon bigla ko siyang naisip. Kaya ako napasulat. Kasi maraming tanong sa isip ko. Kumusta na kaya siya? Natupad na kaya yung mga pangarap niya? Ano kaya kung nabigyan ko siya ng chance? Kami pa kaya hanggang ngayon? Huling balita ko sa common Facebook friends namin. He's on training. Tungo sa pinapangarap niyang propesyon na maging kabilang sa army. Alam mo, DJ Rocky, kung pwede lang ibalik ang oras na gusto niya akong balikan, sana nga binigyan ko ng chance yung love story namin. Kaya lang matigas ang puso ko nung time na yun. Na kahit ilang buwan na ang lumipas, kahit ilang buwan na ang lumipas na sumusuyo siya sa akin, ayaw ko pa rin talaga. Kasi hindi mawala-wala yung sakit nung nagawa niya. Hindi ko sinasabing sa mahigit 2 taon namin, wala akong maling nagawa o hindi ko siya nasaktan. Pero ang hirap. Sadyang ayoko lang talaga nung time na yun. Natanggapin siya sa buhay ko. Kaya ayun. Dumating ang araw na tumigil na siya at nag-move on. Nagka-boyfriend din naman ako, pero laging nauuwi sa hiwalayan. Siguro nga may trust issues pa ako. And I'm trying. I'm trying my best para i-address yung issues na yun. And I just want to say to you, may the one that got away. Jello, kung nakikinig ka man, I'm praying for your safety. Hindi biro ang propesyon na tinatahak mo. I am so proud of you. Alam kong masaya ka na.
At alam kong tunay na nagmamahalan kayo ng karelasyon mo. She's so blessed na meron jealous sa buhay niya. I wish you all the best. Yes, DJ Rocky. May girlfriend na siya. At andito ako sa punto ng buhay ko na hinahabol ang mga pangarap ko sa buhay. Hanggang dito na lang po. More power and God bless you. Muli, ako si Teresa at ito ang aking secret vow.